Yo guys, so, manang lutuon ko ng guys. Anak yampi kadamit lang ulid ng tayo tirada eh. Sa ulid. Hasta ulid ba? Namo na beso. Ya isda. Ya udong. Namikire ba isda. Nagsinduto ng kaan noon. Kung mais mo na siya. Wala kong mais ka tanon. Bagong luto. Yan, itakan na po ng kwandiya. Tatlo ba na yan? Tapos kitaan niya kong kalaha. Walang kalaha may simpo lang kay Laiso. Ya karon kay umuna man na wala kong lutuon karon matong luto ng udong niya karon aron na kanang udong is luto na magic kayo ako may maipi ka ni karon kay maisang kanon ya udong sudan sa pobre salamat.